Rain or Shine Elasto Painters kontra Northport Batang Pier. At magsisimula na po ang bakbakan. Fred to the middle. No siree! Bumubalo na ulit. Kinamusta ang nagaling patatas. Pinalipad ang bola. Boom! Pasok! Kami! Smash sa rin! Ipinasa. Mula sa labas. Sus Mariosep. He shoots! Yes! Ipinasa. Itinira. Jackpot! Kung ano-ano pang ginagawa sa ere! Pass! Mula sa tres! Oops! Bawal yan dito! 1, 2, 3! Like a rocket ship, gumamit ng 100%! Let's it fly! Chicken! Nagukat ang bola. What a blast! Tumira ng tres! Practice din! Pumirma sa pool! Sa pool! Nagse-selfie pa sa fans mag-isip. Binigay sa kakampi. Sinipat. Ilista na yan. Going for an alley-oop. Butas na butas. Napansin din ang kakampi. Mapulusok na. Sumakay ka pa. Taking off! Angas pobre! Ipinasa! Oh! Sarap naman nun! From the Rainbow Country! Rebound! You shall not pass! Pinaikot ang bola for 3! Bilis ng kamay! Sabay tira. Hinampas pa palayo. Oops, naglalakad sa ere. Sumalaksak. Oh, get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita kung sinong siga sa liga ng mga... Para sa dos. Block din pag may time. Here comes the long ball. For a long one, no good. Rebound. Going for an alley-oop. Pilitin ang di pwede. One-way ticket. PBA slam. Pass it up. Binigay sa kakampi. Tumira ng tres. Bingo! Ipinasa. Agawang buko. Pass! Ipinasa! Pumukol ng tres. Big one! Mula sa tres! Outside jumpers, good! From way down, no good! Rebound! Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. Lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa... We are now in the second quarter. Nagutot ang bola. Nagpakawala ng tres. Ilista na yan! Kala ko 1 versus 2 ang laban. Isinubo sa volleyball na laban! Naglakad na sa ere! He's in the zone!
Ipinasa. Nagpasa pa ng dyan sa ere. Bansa. Easy ka lang, bes. He launches it. Bawal yan dito. Oops, naglalakad sa ere. Slam down. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga pila. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang gulayat sa baldapi tumiskarte. Oy! Anong height mo, sir? Ako 5. For a long one, kumuha ka ng ballpen at ililista ko na yan. Nagra-rock and roll sa langit. Gumamit ng 100%. Quick pass. From the Rainbow Country. Solid shot. Nagkape pa sa ere. Nag-alas superhero. Opa. Pinaikot ang bola. Nagbasa pa ng dyan sa ere. Na lang ng kamote. Pumukol ng 3. One shot, one hit. Sabay lipat. Ang galing mo, bes. Sabay tira. Jumper is good. Pass. Ipinasa. For 3. It's winning time. Ipinasa. Agawang buko. Ang pagbansang bawas sa internet. Kinamusta ang mga esensyang bagay, mga kaibigan. I can feel it. Hindi pwede. For 2. Pumukol ng 3. Sukat na sukat. Magsayawan na lang tayo. Lumipad ang alawa. Butas ang banga. Pinasa sa libre. Nice pass. Itinisi ka lang, bes. Naging volleyball na laban. Here comes the long ball. Lumipad na. Lagyan ng stars yan. Nagbo-bowling sa ere. Sabi nga ni Manong Driver, sumabit ka na lang. He launched it. Yes. He shoots. Oops. Bawal yan dito. Sinatawang kalayok. Para sa 2. Uy! Pumasok! Sinipat. 3 points. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga pila. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na Lumipad na. Dagdag PBA Slam. Nagra-rock and roll sa langit. Mula sa kabilang ibayo. That was terrible. 1, 2, 3. Wild shot! Ugly shot! Rain or shine, Elasto Painters ang nagwagi ngayong gabi.